Salamat bro, Limar, sa patamsak. Okay lang to. Salamat sa pagbisita mo sa bahay. Sa patamsak dyan. Mainit. Sa balagan. May ingay, may pupukpok sana eh. May gumagawa. Sa baba. Share mo. Salamat. Salamat to sa pag-share. Maraming salamat sa dalawang tao manonood. Huwag kagala to. Huwag ikaw gala to. Wala to. Mega shout out po sa inyo lahat dyan, sa mga taong nanonood dyan. Maraming salamat sa pagbisita sa bahay. Damo ka na yung kwarta to. Wala kaya to, trabaho to, standby pa. Oo. Maraming salamat, Ma'am Marina. Mega shout out sa iyo. Maraming salamat sa pagbisita. Maraming salamat. Andito na ako. Palakasan na lang ng loob to kahit naihiya pa. Para lang sa WH. Maraming salamat sa patamsak nyo, sa bisita. Wala pa kaming brato, yung sahod namin kalahati nga lang. Kasi wala pa kaming trabaho kasi nung pandemya pa ba. Hindi pa natapos dito. Wala na ngayon, tabuhok to. Kalbo na. Baka sana to, next month pa kami siguro mag-full operation na kami dito para mabuo na yung sahod namin. Buti binibigyan pa kami ng pagkain namin dito ng boss namin eh. Sa iba nga walang binibigay eh, kaya namumulot na silang basura pagkain nila eh. Kami okay pa naman. Mag-ano na kami, mga 6 months na kami walang trabaho, ma'am. Kasi hindi pa natapos yung dito eh, yung pandemya. Baka next month na mag-full operation na kami. Ayun, ayos na yung sahod namin. Tiis-tiis lang para sa pamilya. Medyo maingay dito kasi may pumupukpok pa doon. May gumagawa yata sila ng upuan nila. Oo ma'am, may pagkain pa naman kami. Kalahati na sahod namin nung binibigay ng amo namin. Kasi nasa batas ng Saudi dito na... Ay,
Sa batas kasi ng Saudi na dito na ano, na kalahati lang muna yung sahod hanggang wala pang trabaho. Ay sa pamangkin ko kay Ria Marquez, mega shoutout sa iyo, pamangkin. Kamusta ka na diyan? Narinig ko sa sinabi mo, Uy, yung may hotdog. Sa'yo yun, pinatay ko na, sunog na. salamat. Nano ko. Kalimutan ko. Nakalimutan ko tuloy sinahin ko mga guys. Nasunog. Buti pinatay ng kasama ko. Pamangkin ko yan, Ma'am Marina, si ano, Ria Marquez. Andun sa ano, Capiz. Bago lang din sa YouTube yan eh. Hindi pa yata nag-YouTube yan eh. Bago lang siguro. Baka gusto niyo nang matulog dyan, ma'am. Wag tulog lang kayo. Teacher din yan, ma'am, si ano eh, si pamangkin ko kaso hindi pa yata nag ano. Mag-practice teach pa yata yan. Pero nakapasado na yan sa board. O mga isang oras lang ako, ma'am, na tama na. Testing lang naman to sa akin eh. Mga isang oras lang. Buddy, subok buddy sa live stream, buddy. Oh, teacher din yan, Bi, si Ma'am Marina, Bi. Saan ka ngayon, Bi? Ria? Ayan pa isang pamangkin. Ang lakas yata ng net nyo dyan, ah. Cathy Marquez. Ano oras na dyan? Ano pa lang dito? 5. 5:20. Oh, ma'am, direct YT na. Maraming salamat sa support, mama. Mama Rina. Maraming salamat sa support. Be like mo ba? Para marami naman akong like. Sabihin mo kay Katkat, like mo ako ah. Para marami akong like. Diba di? Maraming salamat sa 6 people na bisita sa aking bahay. Maraming salamat sa inyo. Hi Ria Marquez, ikaw din ingat. Sabi ni Ma'am Marina Hoybia. Sure dito, support ah. Maraming salamat, Be. Malakas yung internet niya dyan, Be.
Mga isang oras lang ako, ayos na. 21 minutes pa lang. Tanawa on niya kung pila na add sa labis mo after eso. Sige ma'am, kasi may ano naman ako ma'am, may piniplay ko naman yung mga video ko eh. Baka madagdagan din yun. Hindi ko malam. Ay, ano agad ba yan ma'am? Diretso ba agad yun? Makikita ko agad pagkatapos ko ng LS. May bahay ka na ba, Ria Marquez? Be, may ano ka na daw ba daw, be? May, tawag yun? May mga video ko na daw, be, sa ano mo? Sa YouTube mo. Mamali na yung Cathy Marquez. Magkapatid yan silang dalawa. Mga pamangkin ko yan. Yan ang may, ano, may account, Cathy Marquez. Nag-aral pa lang yung isa yan, si Cathy. Ingay. Mga kasaba man ang ako man ang mga opodyo. Puro mga Bisaya man mamo. Mga kasaba kaayo ba? Ako dito meron. Ma'am Marina, yung Cathy Marquez, Ma'am Marina, meron yan, no? I-add mo, B, yung ano, i-add mo yung Marina Hoybia. Yan. Para magka-friends kayo. Para matulungan ka rin niya sa ano mo. Wow, bumili si mama ng wifi home free. Wow, ayos ah. Ang lakas ng internet dyan ah. Pwede na kayo mag-YouTube. Kat, i-add mo yan Kat si Marina Hoybia Kat. Para ano, matulungan ka niyan Kat. Ma'am, yung si Cathy Marquez ma'am. Pamangkin ko yan. Pakitulungan na lang po ma'am. Para dumami yung ano niya, yung subscriber niya. Oo, tutulungan ka yan Kat ni Ma'am Marina Kat, mabait yan. Teacher din yan. Mabait yan. I-subscribe mo siya. Gawa ka na rin ng ano mo, YT channel mo. Ano lang, libangan lang naman to eh. Malay mo sa sunod na sa sunod na araw, mapakinabangan mo rin. Mamaya dikitan kita sa minakan ko, Cathy, mamaya sa minakan. Kat, dikitan ka raw ni Mama Marina mamaya. Kaingay man to mga kasama ko dito. Ayaw saba diha dong. Saba ka diha. Wala man. Ha? Live lang. Nasulat ko pangalan mo Cathy Marquez dito ba? Ayan ka, tutulungan ka diyan Kat mamaya. Tuturuan ka niya kung paano dumami yung subscriber. Sali ka sa group chat namin para matulungan ka. Panoorin mo mga video, mga video ko para dumami naman yung views ko. Sabay kay ni Ria. Kahit wag niyo nang panoorin, patugtugin nyo lang.
Mag-live ka ng Reynos Plaza. So, susubukan ko ma'am mag-live ma'am everyday para makuha ko na yung 4K. Ang dami pa kasi, nakailan pa lang ako. 300 pa lang, 300 pa lang ako eh. Mag-schedule ako ng umaga para ano, hindi magkasabay-sabay yung i-list natin. Kahit isang oras lang ako, pwede na. Makinanto ka na dyan, mama. Tulog ka na lang. What is your FB? Kati Marquez para ma-add ka. Kat, yung FB mo daw, Kat, ilagay mo dito para ma-add ka ni Ma'am Marina. Para ma-add ka sa ano, GC. Para matulungan ka sa ano, subscriber at saka sa WH mo. Ayan, Ma'am Marina. Kati si Dario Marquez. Support lang tayo. Ma'am. Support lang para ano, sabay-sabay tayo magtagong 5 ah. Dito lang ako. Maraming salamat po, Ma'am, sa support ah. Asahan nyo rin yung support ko. Pag makabili ako ng gadget na isa para ano, tuloy-tuloy yung suportahan natin. Isa lang kasi yung gamit kong gadget eh, kaya medyo hindi ako ano sa ano, isa watch to watch eh. Maraming salamat sa 7 people na ano, hindi nagsasawa sa panood sa ano ko live stream. Okay, noted. Okay, noted, Kati Marquez. 30 minutes pa para mag-isang oras ako. You're welcome, Mas. Maraming salamat, ma'am. Mga 30 minutes pa ako. Tapos na. Para mag-isang oras. Thirty minutes. Sige, buddy. Tayo ba? Hanap buhay tayo, buddy. Maka-sideline tayo dito eh. Malay mo, balang araw, pagdating ng panahon. Makukuha rin sa tiyaga ito. Mag-schedule din kami ni Jin na maka-play sa playlist lahat. Makasupport sa amin. Ganyan talaga, ma'am. Tulong-tulong lang tayo. Okay, B. Sige po. Sige po, dito. Inform po kita. Sige, B. Gawa ka na ano mo ng
Joanna Aloha. Hi po, Joanna Aloha. Oh, English to. Hindi ako marunong mag-English. Yari tayo nito. May pumasok. Sige, Be. Gawa ka ng ano mo, Be. YouTube channel mo. Turo kay Kat Kat. Para ano. Para lahat tayo mag-YouTuber na. How are you, dear? Grabe naman to. English naman to. Hindi ako marunong. Turuan mo ako mag-English, Be. How are you, dear? I'm fine. Patay tayo nito. No reason na hindi magmuni basta Eurocut lang ang white. Tama ka, ma'am. Basta ano lang, tuloy-tuloy lang sa ano, pangarap, makukuha din natin 'yan sa ano, tiyaga-tiyaga lang. Yan ang iniwasan ko mag-LS, yung may English ba? Try to, try to speak English. Tingnan mo rin English ba? Yes or no lang ang alam ko mag ano, yung English yes or no. Patay tayo dyan. Yan ang iniwasan ko mag ano, mag LS, yung may English na pumasok. Ang laki ko yata sa camera. Maraming salamat sa ano, sa 5 taon na nanonood dyan. Kami ni Jin, sobrang puyat for magmuni. Tinudo-todo nyo kasi agad eh, binigla-bigla nyo eh. Kaya, pero okay naman Nagmuni naman, mabilis lang naman kayo na muni Ganda lang magbigla-bigla. Ako dandahan lang ako eh. Kasi nahiya talaga mag-LS eh. Ngayon lang talaga to, pagkapara na lang talaga ng mukha to. $34 pa lang ako. Tagal ko na dito, 34 minutes pa lang. Pag mag-ilis ka ba't ang tagal-tagal ang oras? Pero pag, pag ikaw lang yung nanonood, mabilis lang. Ba't ganun Kanina pa ako, 35 pa lang. What is your nationality? What is your nationality? Joanna. I'm a Filipino. Grabe naman English to. Matay tayo nito. Sino naman to nanti-trip sa akin ito? Joanna? Grabe naman to. Baka si Ma'am Joanna ito Huwag nyo naman pagtripan. Grabe naman kayo. Huwag na English.
Tagalog na lang o Bisaya, pwede na yan. Natawaran tuloy ako ni Mama Rina nito. Nung nag-aaral kasi ako, hindi pa uso yung English na yan eh. Kaya hindi ako natuto mag-English eh. Natawa naman ako, Mama Rina ah. Grabe naman to. "36 minutes. Tagal pa, isang oras. Malakas ba dyan yung internet ko, Mama Rina? Katay tayo dyan, Filipinos. Speak English very well. Ano yung sagot ko nito? Tawa. Bahala ka dyan. Hi, Joanna. Ayan, ma'am. Sagutin mo nga yan, ma'am. Hindi ako marunong English, ma'am eh. Gora host. Gora host. Nakatayo man lang ako dito eh. "20 minutes pa ako." Ano ba yan? Marina Ibate, hello. How are you, Joanna? Madilim na ba? Ha? Madilim na. Hindi ba? Minutes left. 20 minutes. Doing good, and you are? Mainit? Mainit? Hmm? Mainit? Siksik. Okay, 20 minutes pa. I'm good, Joanna. Are you at home? Patay na tayo nito. Puro Inglesahan na to.
Do you work? Yes. Naluloko to si Joanna na to ah. Kanyudan budots. Kanyudan budots. Naluloko ka. Ito baga si Joanna. Hindi naman totoo yung English yan, ma'am eh. Nang-trip lang yan. si Ma'am Joan yata to eh. Oh, hi Jen. Kamusta Jen? Maraming salamat Jen sa pagbisita Jen ha. Huwag mong magkalimutan mag-thumbs up ha. Tapos mo si host. Maraming salamat din sa pagpunta sa sa LS ko. Trip lang to, Jen. Para to sa kung sakali makasahod, para to sa mga matatanda. Tutulong tayo sa mga matatanda dyan sa atin dyan. Kung sakali. Swertehin tayo dito. Murag kaila ni mo host si Joan. Oh ma'am, parang kilala ko na yan eh. Si Ma'am Joan. Siya siguro yan. Yan kitripan ako eh kasi hindi ako marunong English eh. Pero nasagutin kita ng Arabic. Gusto mo? 15 minutes na lang. Yes, malapit na mag-isang oras. Tagal mag-isang oras ay. Makikita ba dito bang yung oras kung ilang oras na ako pagkatapos ko? Kung ilang oras yung binigay sa akin? Marina, Ma'am Marina. Sige, pag-Arabic daw host. Hindi mo na. Konti lang naman alam ko mag-Arabic, ma'am. Kasi ano kami dito, maraming Pilipino, maraming Bisaya ba? Kaya natuto rin ako mag-Bisaya. Mga taga Cebu, taga Mindanao, mga Leyte, mga Bisaya sila. Kaya natuto ako mag-Bisaya, konti-konti ra ba?
Maraming salamat, Ma'am Marina. Hindi mo ko iniwan. Sige, madam, titignan ko mamaya pagkatapos. Ano pa? 13 minutes pa ako, 13 minutes. Para matapos isang oras lang. Maraming salamat sa mga suporta nyo dyan, guys. Ma'am Marina, Nolimar, siya pa isa kanina. Kalimutan ko na iba. Pero, pag mag-ilis kayo, pupunta ko rin kayo. Promise. Bukas maglilista ako kung sino pumunta sa akin para masuportahan ko rin. Kung sakali makailis bukas. Okay, maraming salamat, Ma'am Marina. Good minutes na lang. Para makatulog ka na. Mag-speak ka na Arabic kasi parang hindi mo na ako marunong mag-Arabic. Mamahil lang diretso, konti-konti lang. Yung sa Arabic yung hindi mo alam, mapi malum, sabi mo, mapi malum, hindi mo alam, mapi malum. Tapos yung yung salamat, sukran, ganun. Thank you, sukran. Tapos yung sagot mo dyan, apwan, parang yung walang anuman, ganun lang. Tapos sabihin ka pag sinabihan ka ng Saudi na intamuk mapi, sabihin nga wala kang utak, yung ibig sabihin, wala kang utak. Ganun yun, sabihin nila, intamuk mapi. Wala ka bang utak, ganun yun. Sabi mo. Yung marami naman dito, katir. Yung pera dito, pulos. Katir pulos intasadik. Marami kang pera, kaibigan, ganyan. Ganun lang naman. Dilim. Ma'am, tapusin ko lang mga 11 minutes na lang. Gawin ko isang oras para titignan ko kung ilang oras binigay sa akin. Pag ka lang, ma'am, pwede ka na matulog, ma'am, para baka may pasok ko pa. Ay, Sabado. Baka may charge ka bukas. 10 minutes na lang. Isang oras na ako. Hmm, 50 minutes na ako eh. Maraming salamat sa mga support niyo dyan, guys, sa mga pabidyo-bidyo dyan. Maraming salamat sa inyo. Asahan niyo po ang support ako. Ako makabili ako ng isang gadget yan. Kung support yung isa. Sa next salary. It's hard. It's hard. Madali mo lang marutunan pag nandito ka na. Kung mas matuto ka talaga pag ka lang, yung wala kang kasamang Pilipino. Para lahat na kausap mo mga Arabic talaga, madali ka matuto. Kasi dito marami kang Pilipino dito eh. Nasaan na kami dito? 25 na yata kami dito, Pilipino. Kaya puro Tagalog lang salita namin. May kasama rin kaming Bangladesh, Indiano, saka isa Nepal, kasama namin sa trabaho. Isang company lang din kami. Kung hindi mag-intindihan, mag-sinyas-sinyas na lang. Ganun lang. May shout out yan sa pabidyo-bidyo. For medium people sa nanonood. Maraming salamat sa support niyo. Nine minutes lang ako. Tawa ng tawa dyan, Ma'am Marina. Hindi ko pa yata inantok
11 na. Hindi mo inantok. Sorry sa tawag ito. Danghan po di ay mga Bisaya, mga kasama ko dito eh. Joanna. Hi, Joanna. Yun lang alam ko English. Hi lang. Pag Tagalog ko naman, Joanna, oy, parang yun ang mahirapan si host. Nag-reconnecting ako. Ano ba yan? Lipin ako. Sige ma'am, salamat ma'am. Maraming salamat sa support ma'am. Ba't bumalik ako? Ano ba yan? Nag-reconnect siya. Nang bumalik na naman sa... Ano ba yan? 50 minutes na kayo na ngayon. 6 minutes na naman. Hindi tuloy yung oras. Maraming salamat sa support nyo. 4 million people. Tapos yung mga 3 minutes na lang tatapusin nyo. Sige ma'am. Ano na lang mga 2 minutes na lang ulit. Ano ko na, end na ako. Bumalik na naman kasi parang di naman po dito continue po. Oo nga kaso dito sa akin sa oras ko nag-ano siya, nag-reconnect tapos ano naman kanina 50 minutes na, ngayon 8 minutes na naman. Ano ba yan? Bumalik. Hindi pa yan natulog, be. Ayo, sahabat, diha dong. Ayo, sahabat, diha ba? One minute lang, tapos na. Tingnan mo ang WH kung ilan na. Okay, ma'am.
Kaso bumalik kasi ako mamaya. Paano ba yan? Dalawang LS na. Ano ba yan? Maraming salamat sa inyo, sa support nyo. Tapusin ko na to yung tapos na yung live stream ko para makatulog naman kayong maayos. Ano na lang, seconds na lang. Ma'am, maraming salamat sa support, mama. Tapusin ko na to. 30 seconds, tatapusin ko na. Para makatulog na kayo. Maraming salamat sa support nyo lahat, mga guys. Bukas ulit. Kung may time, LS ulit. Maraming salamat sa support niya. Asahan niyo rin yung support ko. Mag-supportahan lang tayo para sabay-sabay tayong umangat. Umangat, grabe naman. Okay mga guys, maraming salamat. God bless sa atin lahat. Bye-bye.